Okay mga lods, magka-unbox lang tayo ng battery. In-order natin sa Shopee. Ngayon dumating na. Kinuhanan ko na rin ng video to para kung sakali na may damage, meron tayong proof na may balik natin. Bali yung battery na to para sa e-bike ng kapatid ko. Kaya lang mamayang gabi ko pala siguro mapapalitan ng battery yon kasi ginamit pa sa trabaho. Tingnan muna natin yung laman nito kung quality ba. I-share ko lang sa inyo para tips na rin para gusto nyo makatipid. Alam nyo naman pag sa e-bike, pag palit ng battery may kamahalan, lalo na kung battery mo, apat yung battery mo, medyo may kamahalan. Kaya ito i-share ko sa inyo yung gagawin ko ngayon. Magpapalit tayo na isang piraso lang. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang pagtetest ng mga battery. Ayan naman, mukhang good naman to, wala naman tong damage. Mabigat siya, parang meron siyang mga 4 na kilo kalahati, ganyan ang bigat niya. Kaya na pala yung bike ng kapatid ko, gabi na dyan, gabi nang dumating yung kapatid ko. Ito na yung bike na gagawin natin. Kukuha na lang natin yung battery niyan, sa taas na natin gagawin. Madali lang kalasin yung battery niyan, iangat lang yung upuan dyan at pwede na siyang ilahin. Ayan, ganyan lang. Tapos bitbitin mo na, bunutin nyo muna yung connector niya sa e-bike. Pwede nang buhatin yan, madali kalasin yan. Ayan, natanggal na natin, pasok na lang natin sa loob. Doon na lang ang gagawin, madilim na sa labas. Nasa taas kami, doon na lang natin gagawin. Bali yan yung box ng battery natin. Ayan, nabuksan na yan. Nakita nyo naman yung mga battery niya, 4. Na-check ko na nung minsan yan, nakita ko yung isa dyan bagsak. Ngayon check muli natin kung nasan yung battery na bumagsak ang voltahe. Yun lang ang papalitan natin. Nasa 12.3 pa yan. Okay pa yan. Yan, okay rin yan. 12.4. Ayan, bagsak.
8 volts na lang. Yan yung bagsak natin na battery, kaya yung trouble pala ng e-bike na to, madaling malobat. Tapos yung takbo niya medyo bumagal na rin. Bumagal na rin ang takbo. Hindi na kayang umakyat sa mga pataas gaya ng overpass, ganyan. Pero nagagamit pa ng kapatid ko. Pinagtsatsagaan lang. Ngayon, napagpasyahan ko na pagpalit na lang ng isang battery para mapagkinabangan pa. Hindi na bibili na muna ng buo pag may pera na lang. Kasi may kamahalan din yan. Ginawan ko ng solusyon, ha. Ayan. Ayan yung battery bago. Yan, okay siya. Yan, ilalagay na natin yan. Tutuloy na lang natin yung wire na nakalagay sa sa nasirang battery. Papalitan natin. Tapos magdugtong na lang tayo para siyempre nabawas na rin yan pag-cut natin. Dugtungan na lang natin ang mga wire. Yan, bali yung nabili natin, screw type. Hindi kamukha ng original, nakasaksak lang. Pinusuksok lang yan, dito ninyo. Gawin natin dyan, bilugin na lang natin yung wire. Gawin natin parang ring. Tapos sinangin na lang natin para tumibay. Bale yung video na yan mga idol, na yan, late na yan. Hindi ko na nakuha ng maayos yan kasi gabi na akong ginagawa yan. Okay naman ang resulta niyan. Sabi ng kapatid ko, bumalik na daw yung dati niyang normal niyang takbo. Parang yung dati pa, nung bago pa yung bike. Ganon yung performance niya. Kaya okay yung ginawa natin yan. Approved na yan. Yan, kung may masisira na battery na naman, pwede naman palitan na naman yung masisira. Yan, nilagyan ko lang ng mga tape yan para lang, suporta lang, kasi pagdating sa battery kasi maganda talaga iwasan natin yung magkaka-short sila, kasi kaunti lang na madikit dyan yung mga wire nang mag-spark yan, baka masunog pa yung battery natin, masira yung battery natin. Kaya ingat-ingat lang sa pag-install, huwag yung kaya magkakadikit yan, maingat dapat kayo. 48 volts din yan. Pag nagka-decay talaga sunog yung wire niyan. Baka masira pa yung battery natin. Nagawin nyo lang ng maayos. Basta walang nagkaka-short, okay yan. Wala ka nang aalalanan dyan. Saka tama yung pagkakabit mo. Ang pagkakabit lang naman yan, lang yan positive negative, positive negative. Yan. Basta gayahin nyo lang kung paano sila naka-install. Yan, okay na yung mga bro. Ilalagay ko na lang yan. Tapos sa testing na rin dyan, okay na yan. Na-approve na yan. Kung gusto nyo gawin yan, gusto nyo makatipid, yan na lang ang gawin nyo.